Comfort nga ni RJ itong kanyang anak na si Annalyn. Sinabi niya rito na huwag niya sisihin ang kanyang sarili. Ano man ang nangyari ng mga nakaraan ay huwag na niyang damdamin sapagkat ang lahat ay may dahilan. At dahil sa kanyang ginawang pagligtas at pag-opera nga sa kanyang ina ay malamang nakabawi na nga siya at sapat na ang lahat na ipinakita lamang niya na talagang mahal niya ang kanyang ina. Di man daw siya narinig sa mga panahong iyon, ngunit natitiyak niya na si Lynette kung nagigising lamang ay tiyak niya na tuwang-tuwa ito sa kanyang ginawa at proud na proud ito sa kanyang ginawa dahil sadya namang napakahusay ni Annalyn dahil sa morang edad ay nakakaya niya ang ganong mga bagay. Man, sinabi nga nito si RJ na tigilan na ang kanyang pag-iyak at maging masaya na at ipagdasal na lamang na tuluyan na ngang maka-full recover itong si Lynette. Sa kabilang banda, habang sa may labi sila ay nag-aantay at nag-uusap, bigla nga dumating itong si Doc Katie upang bisitahin nga itong si Lynette. Ito ay nangumusta kung kumusta na nga ang kalagayan itong si Lynette. Dito nga ay sinabi nito ang si Annalyn na sa awa ng Diyos ay unti-unti na nga siyang nakarigaper at naging successful ang kanyang operasyon. Aantayin na lang ang mga ilang procedure at ilang mga observasyon nang sa ganun ay tuluyan siyang makarecover. Sa ngayon ay kasalukuyan pa rin siyang nasa ICU. Agad namang pinuntahan ito ni Doc Katie dahil nais nga niyang makita at makumustan ng harapan itong si Lynette. Hingi na rin siya ng paumanin kung bakit hindi siya agad nakapunta dahil nga sa busy siya at marami siyang inaasikasong pasyente. At pinaalam nga niya ito si Dennis, ngunit hindi pa rin siya mapalagay na istiyang makita ng personal nga itong si Lynette. Sa kapilang banda, wala silang kumalay-malay na itong ang Pugante at itong ang si Carlos na hinahanap-hanap ng batas ay nakalusot na naman at tuluyang napasok ang loob ng ER kung saan dito nga ay kakausapin niya itong si Lynette. Dito nga ay magsasalita siya sa hangin dahil si Lynette ay wala pa ring malay. Sasabihin niya rito na naroon na umano itong si Carlos at magsisimula umano silang muli at sa pagkakataong daw ngayon ay wala nang hadlang sa kanilang pagmamahalan sapagkat ang nais nga nitong si Doc Carlos ay itatakas itong si Lynette at kukunin na sa naturang ER. Ngunit makakalusot kaya siya or maaabutan naman siya nitong si Doc Kitty. Nang paalis na nga itong si Doc Carlos ay biglang may kakatok sa pintuan. Si Doc Kitty kinausap siya ngunit hindi siya nakinig. Sinabi nito na kung ano man ang kanyang pinaplano ay tigilan na niya ang maigi pa niyang gawin ay sumuko na lamang sa kapulisan at patahimikin na lamang itong si Lynette dahil hindi niya deserve ang magdusa sa piling niya. Huwag na umano niyang ipipilit ang hindi na talaga pwede. At hindi mapipigilan nga itong si Doc Carlos, sadyang ipipilit niya ang kanyang gusto. Kaya naman itong si Doc Katie ay walang magawa kundi sumigaw na lamang ng malakas sa pag-aakalang mapipigilan nga niya itong si Doc Carlos. Kaya naman nagmamadali nga itong si RJ dahil nagpanik kung bakit nagsisigaw nga itong si Doc Katie. Na siyang nagiging dahilan kung bakit nataranta nga itong si Carlos. Hindi niya tuluyang nadala itong si Lynette dahil nagmamadali siya at nabigitan siya dito. At natakot na rin siya at nagpanik sapagkat nagsisisigaw na nga itong si Doc Katie. Kaya't naman bigo siya sa kanyang plano na kuhanin itong si Lynette. Ngunit nangako siya sa kanyang sarili na babalik at kukunin talaga itong kanyang asawa. Naman na alarma ang buong ospital, agad na pinatawag ang mga security, agad na pinahanap ang kinaroroonan ni Carlos. Ngunit sadyang mailap nga itong si Carlos kaya't hindi nila agad ito naabutan. Kaya naman sinabihan na agad ni RJ ang mga tauhan doon na kailangan higpitan pa nila ang kanilang pagbabantay lalo't nakakapasok nga itong si Carlos nang hindi nila namamalayan pagka susunod ay hindi na nga makaligtas. Sa kabilang banda, labis na ngang naiirita itong si Zoe sa mga pinagagawa ng kanyang ina. Sinabi niya rito na hindi na niya kakayanin ang mga susunod pa niyang mga hakbang lalong-lalo na't naiipit na siya sa kanyang pinagagawa
Ito ngang si Dax ay ayaw siyang tantanan. Matapos nga niya itong kausapin ay sinabi ni Dax na kailangan na niyang bayaran ang lahat.